Vlog. Pila. Tanglad. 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 Siguro humor ka na nga. Iyo, dabuyo. Ito lang kahit na kay. Ano yung kasi kaya po sa Tingin dito. Ito naman ito. Rapi na tatarong garan. Lang ko ganito. Ang tanang mo sa sa'yo. Uy. Lalahi, adubo ko yan. Ulo. Wala, Para danulog ang dukot ba? Beli apa? Pag-ibisan na. Ang gamay ulo ito, tabunan ang ulo ito. Kan gusto ko ang ulo. Nawala may ito ka lang. Hindi ka dinurot ha? Ano ito sila? Hang mo ba? Dukot ko yan lang. Ay, ma'am. Ah. Ngaman? Ito. Dok. Tok.